Good morning. Ngayon magluluto tayo ng breakfast. Mamitas tayo ng gulay dito sa ating taniman, sa mga tanim kong talong. Kasi bumili ako ng tilapia kanina, ipaparis ko ngayon siya dito. Ayan guys. Pag meron kang itinanim, syempre meron kang aanihin. Ayan yung mga bagong tanim naming talong, malalaki na din. Ayan, isunod naman natin ang talbos ng kamote. Dito lang din yan sa tanim ko. Mga tanim din namin to dito sa gilid. Ngayon naman, manguha naman tayo ng sili. Panlagay sa sausawan. Ayan, tanim ko rin yan dito sa gilid ng bakod. Ayan, kumpleto na, diba? O, basta't masipag ka lang. Kung magluluto ka, pupunta ka na lang sa bakuran. Mamimitas ka ng mga kailangan mo. O, diba? Yan, ngayon naman, kung may sili, syempre hindi mawawala yung kalamansi. At tanim ko din yan, nakalagay lang siya sa isang balde. Ayan, at itik sa bunga, napakadain niyang bunga kahit nasa balde lang siya. San ka pa? Kumpleto na. Tapos ayan, magluluto na tayo pagkatapos. Ngayon, ayan na siya. Iprito na tayo. Ayan, may 4 na dito na. Tilapia. Nagsili kong tilapia kanina. Ayan, luto na. Nakaluto na naman si Cordapia. Ayan. At pinarisan ko na rin ng coffee black. Okay. Ano pang iniintay nyo? Kain na na. Let's go! Eating time!